tiba na yung turog diyan nakot. Pero aga pa man ba ka? Mahirap talaga. Di ko isip kung paano kami mag-phone. Sabi nga ni isang iba, tabanan ka na sa nangyayari, hindi ka masuluan. Mabubuhay ka pa. Pero para sa kanya, di na. Nabubagatan ako mag-isip ta. Kumbaga, nasagad. Warang-wara. Mabugatan magparesip kung paunon. Mapagal. Wala naman kami, aboton talagang puro nakalayo. Inisip ko man kung may pumabarangay makuko kung puno. Talaga wala na. Masaya at makulay. Ganito kung ilarawan ng mag-asawang Merla at Joseph Nato ang kanilang tahanan kasama ang kanilang 6 na anak. Pero sino nga ba ang mag-aakala na ang bahay na saksi sa kanilang kasiyahan at kalungkutan ay masasaksihan nilang unti-unting tinutupok ng apoy? Ala, tiba na yung turog diyan nakot. Pero aga pa man ba ka? Ang munting tahanan, unti-unting nagiging abo. Wala ni kahit na isang gamit ang naisalba na ikinadurog ng puso ng mag-asawa. Maski madam sa mga kaya pa nung maakas ko birth certificate. So, kagas ganong daga na mga nadawa. Sa dayot sana, nayos na kayo maesteran. Nasulo pa. Nagisip ko, magagasto na naman ako. Nabubagatan ako mag-isip ta. Kumbaga, nasagad. Warang-wara. Ang hinala ni Nanay Merla, dulot umano ito ng patay-sinding supply ng kuryente sa lugar, kaya umano ito nangyari. At dahil gawa sa light materials at anaw ang karamihan sa parte ng kanilang bahay, wala pa raw isang oras, ang lahat ng gamit ay nilamon na ng apoy. Gusto mo naman nakatakot so saksaka. Nakataas. Sa nakadagkat dito. Kina ma'am, syempre ara ni sa anaw. Umpungan kina may bado pa to kay Madam Nakos ko na nakasampay dito sa tablang lenob. Ora mismo silang dinamayan ng Ako Bicol Party List at ng aming programang Tabang Ora mismo upang iparamdam sa kanila na hindi sila nag-iisa at mayroon silang katulong at kakampi sa oras ng kanilang kagipitan. Nadatna namin ang makadurog pusong sitwasyon ng pamilya. Dito sa maliit at masikip na kubong ito, pansamantala silang sumisilong. Walang maayos na gamit, walang komportabling higaan. Ang kanilang dingding ay pinaikutan lamang ng trapal upang matulugan. At sa tuwing sasapit na ang gabi, ay isang malaking hamon na naman sa kanila ang ilaw. Maging ang paghanda ng kanilang makakain ay mahirap dahil sa kakulangan ng gamit sa bahay. Sana madam, matabangan kami. Makatipon ning so gagamit na naman sa pagtugdok ning balay. Nagatid ng munting tulong ang Ako Bicol Party List para sa pamilya. Maliban pa rito, minabuti rin ang programa na magbigay ng pinansyal na tulong sa kanila. Dito rin namin nasaksiang muli ang bayanihan dahil ang komunidad isa-isang nagdatingan, dala-dala ang mga gamit na tiyak na makakatulong sa pamilya. Nagpasalamat po ako sa Ako Bicol Party List na hindi kami pinabaiyan, tinabangan kami. Nato nga sinda didida proponon po na agsadang kamtanga naman, hindi kami natiyos. Dawa gawno naman karayo, nabulod na po kami. Inadon po kami tamatabangan sana. Takuluan pong pasalamat naman na pamilya. Ay nagpapasalamat po ako sa programa ni Ako Bicol Tabang Ora mismo ki Sir Saldico sa pinabot po sa mga tabang. Salamat po ning dakileung maray. Natupok man ang bahay ng pamilya Nato, handa raw muli silang bumuo ng isang matatag na tahanan. Patuloy na magsisilbing instrumento ang aming programang Tabang Ora mismo
para matugunan ang mga suliranin ng mga Bicolano dahil naniniwala ang aming programa na sa panahon ng kagipitan, mayroon kayong Ako Bicol na makakapitan.